putara mo ibugin tara. Ibugin mo goya ako taka goya ako ngorande nga po ngayo. Ay bugo. Ay bugin na pa tangin ko Yesu. E kanin mata ibugin na pure ibugin na pure. Ano ibugin na? Apon na tayo. Kana ko yana rin paano na konsus. Ito ko rin garante di nga po ngay. Kapara o kay diyan may. Kapara o kay diyan may. An asuon na rin. Tarwa mana winanonde di nga pong tapas sa iyo. Ikan kaya rin kaya tulong ngayon. Matapay yari rin. Hindi makuruwa ni Joshua. Pag nung yay karang kakawak yan, nakatumatumay. Hindi tayo iyo. Ibugin mo, ibugo. O iyo, po nung nairapa. Pansita po na Yesu. Pa Joshua, yun man ay sinan kong dakawa, ari yero ko. Inang tauroy ni niyan ako, yero ko. O ang kaya ng tauroy ni niyan ako, ikan ako yan mo, sipay. Ilaman sipay? Woman. Pansita po na mamari, ikan ako yan, Yesu, woman. Anan ako nora, tapay yari maya. Anak kay na pununtias, woman diri. Joshua, ikan ako yung woman spy. Kita ba kamurong at tanong, pati po itapon dirigin na ako. O sa po ni Terera, asa na bantin, tita po ayo. Imatan ka naan ba nang din ako. May ko, mote, ikan ako yung spy, ikay nangaw nung ko, tingaw na woman. O ang kaya na ko tangaw na woman na ikay, tingaw na yung kimatiribo siya ako ako. At ako, irang ni Mary, tita po ayo, yung Mary, ikura-kura tiyang marakiyay. Ma, ikamamat. Parang buburagay kaya na tutuwa turagay. Tanan giant. Sige ko na sinabi ni Mati. Ani ribos tangaon. Nata ko man alpon de Joshua iboy at warat ng karba. Siguro nga tinong Aka nga inakawa man sita boy yari. Ekwawa. Akawa mara kita boy. Mexico na ninia de boy yo panaroni at yes way man. Ay siguro ay dagi da. Manakay yan nga singa ya woman. Ay yagi na kipare ka nga ito, majority rule. Mayroon na sinuri na pantapong ngayogi. Kana may istiyamat, ikakwawagin ka rin mais. Ano ito ba yarik? O ante tayo iyo. Yakay na tatangan na buka Joshua, takawawantay. O ate imatan ka naan, ay matan takawa ito, ay yerko. O yakan ako, Joshua, nako, am nasuwa tiya pare. O yakan ako yan, tiyaro, erap, nakya natay. Anak ko nakay, o anak ko tiya ustuwa na, iyon tununo. Ano nga tamara kinto no? O ara kung tiyaw stuwa na yan ako tiyahin niya era na kinta pa ibaran tamakor wawan Joshua. Tiyahin niya ati sabihin ni nubure. Tiyahin niya ati sabihin ni nubure. O tiyahin na yun buka kakara na nairap. Ang namimin diba yan erik imuin. Tirong-rong ayo pa mandirang nikakukuri diba yarik. Imin. Mamon kare kami tayo nuwarik ya. Mana diba yarik. Ano ito ba yarik? Sita po ba nairapa, iwitiya anaspay, Joshua, o kamanoyan karapaya. Akakayak. Sita po masan din sipay na nung takaw ayo. Yay! Akyan ako din na kung nanakaw si nairapa. Yero ko tuwa, suwa-suwa. Kasi na ko yung kamatay ka namin na nako. Asan, abon ko ikay, mayak yata na ang sipay. Asan, ipinin ako. Nakamdari mo yan, takawayari, o adan na nagkiroon. Yan ako na nakagiwak. O ngayon, yakarapaya, yakun na naus. Tiyan na yun. O karwaya, tayo na kabakarwaya, tapay, at maya. Tirob. Kunori kaya karwaya, kaya tawa, ni irapat, tirob, wari, mabaya, na matatiyaswa, tirata ba yarig? Ito di mewari. Ito ka mewagari. Iya katumana pa tabayarin, tawan ka matuwa na irapa. Iya unik ka meuna. Iri ito ko rakya, nang dokon, niniyan ako yero ko. Taray? Niyay, iyak yun, maginihan po na naboto na. Babugin tira, kanakuha ka tirong-urungan. On, niraba, yapon tete na ko ispay kay kunoria. Iya ka mento na takawa yun, nakakimi. Pasyungo, tekan na swami, akarauri at tari. Isiling iya, uyan na mo rin, kaya ng kura-kura, tayon, makot. Antay, tayon, maroon na rataman na kayo. Isiling nga ginabay dito. Tawara kayo ni tira. Ngayon, akaman ni Biyo, nanon, akaman ni Buwang. Tora kayo. Akaman buwang kayo takawari, akaman ni panapanay man. Nakikunamuan, pero kwa rin ang irukari. Ano na, yun yung makinayay pa yung ungurate, akan tiyaswa. O, yung kami ako na iruyata ko rin kaya. Kamaururi ngay. Ni kami ako ay mausu. Kanara kirumi. Tiya bayo. Sinakirang kanito rin ko nung. Arin mara ko dito, makuro dito matuwa na. Ima na Yesu, hindi tabuad. Tirang ko aran tatabuan?
Betapake o Betania. Ayo ay pun na nakabanenta hindi na ko Yesu. Manamat. Punta makuriana nunaki. O tapaya kami mi baka na sinura dito ng ayo. Erang kakago bakit kibuan ito wana. Ang kiyakani ay lutar mawarot. Aro ko Betapake o Betania ay dalgin temawa ari ruweta. Kami mi baka na sinura na nun diteka Betapake. The house of unripe figs. Nano na Dios ay amen ay one de bigo ay kakitawa. Ano na. O Bethany ke Betania. Nano na. Dios ndawawat. Ara nano sabi na tayo na ba Yesu enang din na kung ditapon rawawat ang tayo. Enang din na ko Yerusalem enang rawawat ang manimarakihan the Passion Week. Ara enang din na no Yesu inanon tayo. Ano ko kang orando ba yan? Tiki ba na ito na wo? O kana ko yan na rin woman na ako na ko kam na nakon takawa rin mami on kana kam mas pa din iya yo na kam na kuno ya debun na sa rock esway mento ka tiyo matay kuno dia e kami mi ba yo payo ay pa rin ni Yesu inanon takawa yuro taram o to kina ena siringak o sesan no rian terong na may may na baka na kuno de bo kya ru ka tamo ko ru matenwa e ko ta kitiya kan tiyo matateman na ayota ba adi yar mataya o to wa yan ko busiya pirato Penanarapatan ni Yesu ora na sa kameo penana ko niya na naruan ni Mati esway men kaveniya gidi amatay taray yay to connection imeranan ba ka esway kaveniya gidi amatan tita bore na veniya Yesu tawnak awayo esway men to ka amatan tiase ay nang to ka Yesu yay hindi na kun dakawa ayon ko sa bangaya de mesa amen kuno ta bay para sakita po ginagya ta bay para Ewan na rin, di karaya, sita po may ikarawag nuna, ay pun tumatama na ko na pa. Tayan nung ano. Ante ba yan ang kami? Esoy man to ka diwa matay yon tiasari, tiruan matay esoy man kami niya kita diwa matay. E pun tuma, parang ni Yesu. Ana sinurang kan dito ba ito na kami na ba? Dito ba rin taka Yesu unda tanang ay ito ko kaya yan na. Isa na nung takahon, di mo nga yori beta. Tawa masa na tarong nuri beta kami. Kami kanti kari sa kami kami na tao. Oribeta. Patira ata pa yari. Sabi nung una, ito kata kayo oribeta. Yesu ugi, ay kapara-para ko, yari. May ito pa yarang kakawag, hindi mo ngayon oribeta. Ito pa yarang kakawag. Sinorian, ito po gani, tiya kari, ito makordo bimawa, ito kibuawa. Kamatay ay oribeta, ito mo nga, ay enaruwa yay takawar, irutara mo, anto ko yan Yesu, yon diwan na ba yun? Handa ito pa yari. Ay, tako tatak, awan at iwan at tapong ari yon temang ari oriveta ari nanuan Yerusalem imainu kuna oy natapoy na temang ari oriveta inuka na nuwara ke manuairio oy nagi tamaru arang napapak oy na may tiran temang na ko yang oy tirana na ko yak amen kain te karesa ayo tetapo naru karawa yai takataka yon tep enang kapura wag yon yon na ba yumin kaysa kaneron Yesu ningayan ikawagin ni Yesu Sak, katenok ni Yesu, imintuwa na tanga diri kikaraw. Para kamatay ang takawag Yesu, iyagiru pa emena na pa ikaraw ang pesin tenang. Awa penin wala ka na ba tukura ka kiya mete tiruan mete o tukura ka kiya mea wag para ka na ba. Ano si ba Yesu yet? Ano ta ba yan na kiraw? Ano ta ba yan na? Mayo ay takatinuan nok. Enang ogi Yesu nda tayo ay nang unika tiru tar maripon jo na ba. Yo tiya ginagay ba oriveta. Pundemaw nga rin naruwayay ang natukuan de mesa ay Yesu. Nakakawagin tita ba imanay ay Yesu manya nang din ako Yerusalem. Taka ba nanday? Kutaka mimi. Bari ang iyong amadangay tita yayo. Ano kaya Yerusalem? Ano kaya Yerusalem? Kunwariya. Tinani utay. Aso ko. Enan mga pondo ko na ba na tayo uyan tawita. Yerusalem. Ata ba na mga kaya rin Yerusalem barang ko? Enan mga uyay yarang ko. Ariron tawita. Then Muslim. Kunwara the dome of the rock. Ay ita ba kayo na Muslim? Aka manunik yan na ba? Debuwa kang kaya buwa ka na idirera kang kaya kunak. Aun ka na ba yatempo rin. At ako na ba bayawara kay Muhammad aray Abrabes. Yerusalem na ba? Kunwara ka hindi ka rin sa. Hayak yarak Yerusalem. Yay ito pag yan ang kakawag ito. Akita yay gimen na Yerusalem. Amen ay sinan ko ni Yerusalem. Hindi tapo ay oriveta. Amen. Saksi nga iya. Magrisan. Ano yan ako na ba nununong ginabantaw yung hindi yan tapo ay kakakawag.
yon Yerusalem. Akia, tepayan na kariyagi Yerusalem. Sagi kariyati Yerusalem John na bayo, kandi kari sa kuya kungura, akin John na bayo, ay siya iti Yerusalem may bu, enang luwa may karaw, amen. Hanas kariya. The one point. Nakawala ka point ba eh. Ano ba ako dahil may yung ano, dugin ako mukha ni Masuwi. Tiyaswa, ekonani ka po nga na, dibay, kabayak, mangori. Ibugin mo yan. Amen. Ikabayak ito bunas. Kamatati sige, sa kayaron to ko. Sa kayaron Diyos. Diyos, kami ako bunuri, maslis. Oy kura nga nato ka tiyo mata yayak hirawa kinabay. Oy pili na. Pati sabwa kayo na hakya na patakanga. Matias, kaya ini mo tuto na bata namin. Ni mani pwede. Kung na dure ka na ng mo tuwa na banuka na anak ko to kayo anak. Tigala pa sisway to kayo anak kay. Ina mo tuto iromi ka ni kibes pari mo hindi mamara ka ng kura. Man na ba yarik? Asinatay yake. Panano na? Tiasi kay timan narang ni mangori. Mangori. Manora Yesu. Yara kaya kiswaswa Diyos. Iswaswa Diyos, pa yan ang ito kaya. Ay, punta ka mga Diyos. Ang ito kaya di sa kamew. Ay, yawe, yaking. Yakan ko sa rawa Yesu kay ba? Wena, saki pa hindi on nabayo. Saki tatautakan di on nabayo, wen Yesu. Punta tautaka, ay kaya ka ginan di on nabayo. Ay, saki pa hindi on nabayo. Ay, kay uruaki, kay mane, kay imka, kay raba. Napunpay ni Karaw, amen. Tongay na sasan naman kabayag na yeron Diyas, ni Meur. Sasan kabayag na yeron Diyas ayo. Ito ko na tayo kay Yesu, kapara. Okay, di amay. Kanano na ba kwasan kabayag hindi nga po ngayon, kuya ko ngoran, diriyo. Kuya ko may matagyo on YouTube, Facebook. Ang kuya ko pun tatarahin kay may dumantaboy ko ruboy kay. Kanano ba ito pa yesan kabayag ko? To ay piana nung duta na kito ay tira na. Kita ko Yesu. Kapara. Okay diyan may. Ay napara na tayo kay Yesu. Punta tayo kan daging mamanano. Tayo kan tangina. Kapara. Okay diyan may. Kanaro ba sesyan kabaya ginabaya karang naman si John nabayo. Tika nga nga tuwa naman. Tika nga Yesu. Kapara. Okay diyan may. Kung nakaparak. Ako na kayo na ginako ni Yesu, amen. Nakaparagi o kayo na ginako ni Yesu. Ay, sikiroy na Yesu. Ay, sikiroy na Yesu ayo ba? Yesu ayo, sino makin na? Ay, mamanan. Kapara, okay diyan may. Tayo kasi kung naroon na, benepen na gito. Naroon din sabore ni Yesu. Naroon din sabore. Yung nga ba tira kabay na kanti karis tanong ran ting abong ayo. Ano mew ra to? Te pure ke to, te memara gitu wana. Kung nagi ko nang tawag ay baka nga Yesu. Kapara kay diyan may. Wag ko nang sikun kabay ang ba Yesu dangin ko ba ko na para. Dangin ko ba na kapara. Hayaro ra na ba ni kabay. Papun na ke tiwa matateman nan tiwa na ba ayo. Dangin ko roy. Punda kya. Mete Yesu kapara. Okay diyan may. Ay ra para dito. Irarap. Ay kana ko yan naririnig ko man nata ko na ko kam na kon takawan ni mami on kana mas pa rin niya yon kam na ko niya debun na sa rock asway mento ka diama dayon kapara okay dia may kapara okay dia may kuno tetekan kurik ani kabeyan nari kabeyak yan no stabo ma ko tutukwak men tepayero ri asway mento ka diama dayon dia san na e pun sway ka bong anak. May kabungan na bugin the king. Kabungan na bugin the king. Konoria, deswa. Iya kito kin kabungan natin pa iya. Iya ki trained. Isway ka na iya. Isway kamananak. Iya kabungan na deswa. Nayaro ra. Parang ay may orayo ka sipon na nga gimana na. Sipon na nga gimana na. Silang numuhans. Hanapon na ka na ba dautan na sibuha dautan na. Sabuhan ako naman nagyok sa mga. Huwag mga sibuha kintaro na uli. Ay na parang. Punararan na naman. Punararan. Yesu ka ngay, kapara, okay diya may. Kapara, okay diya may. Kapara na itiya watar, okay na kumay. Kapara din taratake, okay na kumay. Ay na para, titekan tangiran. Sag titeka iyo hawa. Titekan tangiran. Ano? Ano kukuring? Ako imi. Tiki mo na tanong, ang ka na to ay kangay taman na ako imi ka, merang kay kamkarawan, o kam na kangay, iniyay daw ya. Ini iya itu ya. Taraya.
Kunori ni meura ayo ni meura no mo ina pe ani ay tan to. Ina pe ani ay tan ka mo. Ina non to ak. Ana pe ani ay tan ka mo, ana pe ani ay tan to ko. Ana pe ani ay tan kai tara. Meka ngayon. Puni Yesu. Ako na ni kato ka to ko. Pun siya na ta ka Yesu ay wutak. O wa ka na ba. Pai wuta na ta ka Yesu basi na kay dat tiasa. Ngayon kay di anak. Right? Kunori ang anaro ba kukuta tayo ni Yesu, ako nang tayo na Yesu, bunda kaya tayo matataman na, ko na dito ko. Pangalan ko tayo na Yesu, ka na ko may Yesu. To sinasida kinakangay bangay, sana kung tayo na tulungon, daboy karang na mais. Yes naman karon ka para ito ara kay. Yakiro ko ngay bato iro kon bunda ko may nino mataw. May na ko may on the commission of Matthew 28:19 and 20 go ye therefore and preach. Kam na nakon ka Kristiyaniya po doon naman ka ba yan? Babet si Toya. Nakon narantit naman matinas madadami yan ori. Hindi iya pa nakabalibay kay swangin kami daw. Taka pa niyan tayak. O Gloria. Yan may na napairomi. Nibongin ka pa niya. Karakatukin na naman. Amen. Yaki ako kayo. Kunori ka ito pa yakawag. Yesu. Yaki na toya kayo nanuwa. Amen. Yaki kayo nanuwa. Ako na yapon na ko na ba yon demen na katiyagin madira nan tiyake. Para kun tiya swadi sa karigibay. May kan buka ni pay man karigibay. Yesu kan buka ni pay man ko ayan ang karigibay. At yo amata. Ya kan buka ni pay mangay ra bas na ibubugin ko raw tuwa kaya tamaro. Ibugin na. Ante pa yan ang kakawag. Asinariya inururing. Teki pa niya awa ka kay yana ko. Awa ko niya debun na sa ro gidarigin mataro. Yo. Isuta ni kaway. Hawa ka para. Ano ran nintiya sa iyo? Yan man ay iyo. Isinano ko. Aki akatanana. Epakatiyay. Epakadiya. Epakatakaraw. Epakadiya. Ino ko tayo. Natirinig nga. Ina punawan. Yan man ay iyo. Yan man ay iyo. Yesu. Ina ko nanataka nga nga na mayroon debun na sa iyo. Yan ay yaman ditabore. Kain nano iyo ang ilang ilay. Kunorya. Singinang tapoy kakakawrong ngay nakanti karisa. Ngay na ako matatiyason, tapo na ko ikasungurayo, yan matakunti nga po ngayon. Singinang kakakawrong. Iyay merakiray ka po nung kakakawrong. Ay, yaki ko na noriya. Ay, ako na noriya rin kita man. Mapunsin ko ako na. Matiyaswa, noriya. Ay, kaman nga nanak ko. Nako, kapara. Okay, diyan may. Muna tatayakan, manda lang sigiroy. Manda lang sigiroy. Yesu, yagitugin, ikaw ki mataro ay kain. Ito ko ba, suutan ni kaway. Tita boy, suutan ni kaway, amin ay yaman nari. Suutan ni kaway, tita boy, ito may yayda ni kaway. Kangay, kangay. Apo, yay, tayan kaway. Tirahan ano na kinan. Inakong tiro ay yay, tibun na sa iyo. Kunorya, ayo, titabon din rin ni kanti kares. Tisuutan ni kaway, ayo, titabon din rin. Ito ibugin na rin rin ngayon. Para sa kunan nga, sa kunan nila takaway, yay. Basi ko na nira rin. Yay, jadi yan ang kakawag. Sinariya hindi na iya, baya nga sinatuwa. Sinariya hindi na iya, ba sinatay to ang tawagin ka, bayak. Kasi sinasuwa ko, kaparay na, patangin ako na. Han, ito ba iya, kakawag. Sinariya niya ngo iya, ngayon ang antikaris. Ito, kapara, okay diyan may. Kapara, okay diyan may. Tikipan na naman, tikipan na uno. O tabi mangi bo ko iya, aki-ati, iya, kangin ako. Kamerang kay kaparate bunas. O ngayon, ate-ate na ko yan, nayaron na rin, suway Yesu. Awakan ako yan. Kunori yan, tapos tayo, kunandi ka dito ko. Kunandi ka dito ko. Dito yan, inang kapara-para Yesu, kapara yan, o manda ka bayak. Mat Yesu, ikatawrawad, tikak. Pabun na maka ni Yesu. Kunandi dito ko, dito ko. Pun maka ni Yesu. Pun maka ni Yesu. Tigiban ni Yesu, awakay na tibun nasa rin ako ni Yesu, awakaki kunikay yayona. O ngayon ito kayona, awamata ay kawana, atakin kunikay ay nanong takaway. O tumangin na, kami namangan ni Kay, ay kakuro hindi tawana. Kunorya, yay tipa yan, ano naging, kami niyan ti kunikay, makarinan ti kay, tipani kay nanong takaway. Ngayon ang inangon ako, the king, ayaw, king, ay Yesu. Ang amewi at ako nagigay. Nakon the king. Ang amewi ay naman ang the king, akabi ni mewi ay mind takaway, at inaman ang ayon at the king. Yan. Itakataka yon, tiyas, punin tiyas Yesu.
Iya kita katakan kain tukan uwe, mai kapayara ti Asia yo. Iya di kapayara kain tukan uwe, ada panung uwe ante universe. Ay piang ay ke. Kuno ri angai narata boy merage yo, enang papay na kita kati ya takaruaru agi. Kuna watan takaru kantay ka nakaruaru. Aka nga ay taman na ko ti samare. Ay ari aban no ko tanan nangko nakaban ke. Ay tan karuaru ay apo kuria angay minang kan ke. Kana katapanin lagi dia. Enaru tiap ina nun terawang aki ang kiki buris. Enaru tiap ako nang nori na karuaki ni yeri tiainya. Karuaki may manitiran terawan ako nitiran. Enaki to ko la tawa na yontan. Ana nang to ko na mga dede na man ni kangay na kuntakag. Na kuno rayo. Ito ka apun nguyan the universe ayo yontias. Ito pa yarang ni mangorigi. Watay yang kaya no ba? Siya nga ngayon nung karari kain mereka in narakaruaruan no, si karuado waro man nguyan the universe. Iapon nang sigiroy di kay man. Iapon nang nakoroy di. Para sa pun karuaruado waro debut. Ano ta ba yari kintias ari? Teman yaki haro no. Me karuarua on kakukua. When the universe ay Yesu. Amen. Point number 1. Ana bebe te tiasu ay wota te muyo kwa bo. Kono orang ana ba evete ko tiasu anda bong ayo. Yai te pa yeron na bo na ko meom. Orang ana wag bubu sumaya as itaw iso lang tawroy mo. Ana ko nang punsusu ko na panaronan. Makana pa ko sumaya yai te pa yebo ana nang ano ko Yesu. Amen. Panan na te pa yari. Ana te pa yari. Ayo ay panaron na ba na irap? Puntiay na yagi doy na irap. Intakan. Okay? May bugi si pai agi akan ako agi ni Yoshua. O yari ki bayan na maguri Yesu na irap ni kamewiya iterer. Ako nori agi iunika ki tibiri ta man irap o takut tukura ka women tan si pai. Sinakawa kinara tekan suya na koim. Pakuna meu ngoy matamam masinam mamusu ma amkora kini kapene ma ampai ni kapene. Kana yan ini kita kawayo. Ani tibirita amanda kakawaki. Ana bebe ti Yesu ay wota te muyo kwa kyabo. Te kanta ni nga bo, te kapay abo. Yesu ay ki beti te kora ka qualified. Ma qualified te kora ka evete. Epon kanu wahi te kora. Ay ka evete. Ngi ko konan beti yakina pa inon tinga apo ngoy. Ya kay nani ko do ya babon te ay kay kapara ako na ko may. Uta kung kayo bagay mananam, may ako mananam, baka nga Yesu, kapara ako na kumay. Kapara ni dongahuya, ako na kumay. Kapara ni tira, ako na kumay. Kapara ating bakaya, ako na kumay. Tara yan. Yan ang sikiroy, dito yakan. Ang resta ko ba na akin, mananara, si mananay doon ni Yesu, amen. Brothers and sisters, ito yung nga pong ay. Kapon tayo tayo Yesu. Kapara, ako na kumay. Kunuri agi, yan ako na ko Yesu anto kayo ang tiyaso ay rin ano ni Ruta pero pa yakan ano kawak para yay mina yatak pati ko rin kaya taraya o takaro utan na nakonduwa na ko may naran iyo taraya pinanibuwag ki mo diri tata na karoyro wag ituwa na ko may naran arawuyar tawita taraya ino yato ko rin kaya takaro ay kay atakaro ba ayayong kayo na yan mo yung tawita iyan ko tiyan mata nang takataka pero sinupuya irom taraya Anda ya kanta ngai tera anda bukin ada pun nari busmaya bata mesa anta muantai. Haki busmaya Yesu bata mesa. Babu kina bakanta ngai sabua ka kora mai karao benaro ko ntau tek. Ina taka taka yon ta kaito kanu ya. Ay na kakyo yana ko irom. Anda nakanta ngai tera. Anda nakanta ngai yutay. Masak. Bata bay para ya pun kamente anga sabu mago ora na ya bay para. Ay kamen ni nanu ni bay. Pa Yesu ina bungyak bata mesa. Pada kapirak, napapasito wag hindi ako napayo. Nabunyagi pa didi. Ante pa yan ang kakawak. Ante pa yan ang kakawak. Ngayon sa akin ang tataman, ante pa yan ang kakawak. Tiki pa naman, awa matay kawana, o atakin ko na kaya, inunda kaway, o tamangin na kami ng mga ni kay, awa ko rin tatawan. Kuno dia, ayo ya kota ako punang aroy pa ni kata. Kuang ako ni kay, kuang ati bani kay, kuno ati bani kay, kakabungan na kiri irom, kuang ati tebaw to kanay kay, kuno nga bew na temperoan, iti bani kay, kuatay ya ba yo kipati sa to kanay kay, the conqueror, kanayok. Ano to ba? No Yesu ayo iti sa to kanay kay, ma ipure to kanay kay ya kanano na iron nanda tayo. Agi tayo, enang ito ko ba sakit to kanay kay,
Pati sa buwak, nanalo pati sa tukon ni kay, iyon to bure. Amen. Enang ina to kanika ibugin na rabure. Ina mete ibugin na rabure. Ay na to kanika in kataya na kay duwar buwak. Joshua, ito kanika imana tangan buwak, giyarin na ko Jericho. Ito kanika. Ito kanika. May Yesu, ito kanika ina banggirin na ko Jerusalem. Bemet. Ibugin mo, ibugu ay yak yakora daya kaginto kanika yan. Marawa kaya ka man tetay, punurari uri akira, yuri akiyay. Punurari pa buwaka ka ungay atin taratake, buwaka ka nakiyay. Wara, pantanan ka may naswaswang adan, kamaraswaswan, pinurun. Nakita ka taraki na may Yesu, iyan na ibayi ka na nagabanin ka to kayo na, amen. Ano na may sinanatang ita Yesu, ibugim. Ngoy, ako ng rante yung abong ngayon. Payatang ito ko Yesu, eka ngay, kapara, okay diya may. Kapara okay. Tabu teki mwana ruwa awata karuwa mata kiari muana o kiari mina nikangai o tanna ina karuwa waktu wana ko may narantuya. Kuno na non detaka yo tanna. Save us, we pray. Kameura, pasitataro. Ono kameura. Blessed is he. Yakapaya. Sita po matiwa mata yakapaya. Yakapaya tiwa mata. Ayo, punti tete ani kawai more of a political term na kundi spiritual term. At tete ay bugin punti sabwa karoi. Ana tau tekan tiwan napay. A misunderstood. Hiotan ndoko ni Yesu ndatay. Tiki mana tabuina. Ino karoi wag wen temera tawita. Ana ko may utan nay kimwanderi tata. Ayo, kariyarian de mesa. Akariya mga kokogin na nataute ka tawita. Anakain to kanuya tawita, yesen pa kang ko. At ang iriya ng mga ok. Utan na ikimonder yatat. Punto bubusin ako karaw, ibugin ta kamewak. Akain na no to kurang ikain, niyang wata kamewak. Akita ya, puning ayaya, akarikata pa yan, nakoy. Point number 2, yuta mimitong inteswa. Ilaw na rin, nanon. Kunori ka na, kunan rin nanon, na yaron punintiya sa iyo, na yaron na irapa. Ya kita ayaro na sa bubure. Ya cosa na kuya to koragi kayo. Ya kita ya unika meo na matieso. Ya ki mga tabe mare ngkwana no. Ya ki mga tabe tina makain na rin ako tiri ka rin ako. Ya tabe mare nte bongare. Ya unika meo na nirapa. Iro ni Yesu. Kono na tenaro na no punane to pa yan kawak. Yo tay ay mimitong intieso. Sinari ay pa na tenaro na no tayo nako. Inano na meo. Kono ri ay tirita ki maranan maro ko yo sa tumakurwo. Akain kabeyag tibunas o kabeyag na baniraba. Timan na kabeyag tirob o timan na kabeyag tibur. Right? Akain kabarak timan na ba wawada Kristo naron tias. Ora timan na ba ikarapaya na matatias. Akain di kibatirong ni kakameo. Tibunas din na kun Kristo Yerusalem ndo kanikay o niraba inanon katiragyan Yesu. Kikatirigyan ni Yesu kana kamnora niraba kana kamnora takatiri ka rin mata ito makurutuwa na. Ako na mimi, baka dirigyan na irapa. Manda ka mimi. Ano ito pa yung ngayon, mamaragiyay, kang awkanta niya. Ika nga, diyan niya, atong ba't disabor niya, diyan mata ng buhaka ka. Yusin ako, mayayara sa kamew. Masan nora di kinanig. Kasi wala ka dautan na ako, mimi, pa yung anakam kakuawaw. Tiyak, payagigibinin kami. Ay, tak. Pukin, arayana ba kasi buna ko, Yesu Kristo, na sintawita, na sinabiram. Ekari kay Taka, Abraham, o Itaka, ekari kay Yakob, ekari kay Yuta, matari na ako. O Yuta, ekari kay Peres, o Tira, iron ni Tama. O Peres, ekari kay Esron, o Esron, ekari kay Ram, o Ram, ekari kay Aminataba, o Aminataba, ekari kay Nasyon, o Nasyon, ekari kay Taramon, o Taramon, ekari kay Boaz, iron ni Raba. O kanakuritan ako, dirigya iyo, ataray. O Boaz, ekari kay Upeta, iron ni Iruta. O Upeta, ekari kay Yete, o Yete, ekari kay Tawita, ari tuya. Tara kuno na ni Raba, ekari ka na ba tuya, ari Tawita. Ini kinamana ba kasi po Tawita. Kuno na Yesu, ini kimanta ka no Tawita. Yesu na ko na mayroon ni Raba, ari takabikaw. Kung ka na, kanakuha nga na nung manaroon na no, kuha nga na ko ni Yesu, kung kaparaki, ako na ko ni Yesu, kuha po hindi kinaban, bitak, ya, sakit dibitak ni karaw. Ano, dibitak ya, rin nahirap. Okay?
Iri kiba tiya ina yuru nga kita bay para emena na bibo ko yatan dun mek. Arin di ndama ko dobi maduwa na nebera. Nira pa na emena na bibo ko na. Taka mimi gi. Yei deritak. Erang kakao ba kana sinura tiara Joshua. Ena ko mandita ka nebera Joshua. Ena no na Yahweh pun takameo. Kita uya ikameo. Kawari lagi ang tiberan pun Yeshua. The Greek. Ngere lagi di teman sana kon the Greek. O Yeshua. Ya tunga ba Jesus. O ina no the teman o tiara Yesu. Ya kos ina no the Greek ba Jesus. Apon sita boro is being yana. Mari ka bonganagi bugini Joshua. Di the teman. That ani matang men the Greek Jesus. Era ira kinderasin ba Jesus. Oni matang Jesus. Oni giripas. Antayin ko. Yesu! Kapanan na tayo, Yesu. Taraya. Ani. Sita poroy may Joshua. Joshua ay kamew ya amata. Oh, Yesu ay kamew ya na ba amata man debore. Joshua ay si kamew ya takorak. Age amen na inano ni bahin anda tayo. Ni ko taki manirapa. Ada di sabore. Ay Yesu ay kamew ya tahan puro ni kabane. Ang ko eh. Oh, ngayon di nga pong ngayon ay kamew raw ay dirida tataya kanan ako ilagin. Sinang kakaita ko Yesu hindi kagin lungurungan ngi. O ito ko Joshua na ko yama dagi ko man nagi asuo di. Kam na rin nanon na naw sinigire te sabi ni puri. O ko sinako atiyay ni mayay mana pa ni kaban na yeron na mitekan suya na ko ina. O robuwa ke dan suwa rin ni ay o ako sinako rapa matamana masinana mamana na ko mana pa ni kaban. O ako sinako ya nabu ni kaban iya. O kami na sinano ko mga kay direran diyan. O ka buka takawan tiyay taraya ya mew ni rapa. Kuno na taboro ra yayo iaki kebe. Apo nurung at taboro ay kanano ba ko kamewira? Ako na mew na ba? Mana sininiya takaway. O Yesu, di Yesu ag Joshua ekakoro na non taboro ra yan. Nako kaya tiya ina nakamboro ra mga ay. O na yi, iya kamen suaswa, iya bubusin kami. Giyano ba tayo siyang oya siyangaya? Para tiya ina buaka ka. Iko nanda tayo, iya mera kinano na tayo yung mana na gitari na gitama na kisina. Iko nanda ya kaya na amapon na ko mena ben si kami ako, yapon na ori ako ra ba na ben siningak. Yak. Tiya ina hiyo mamanano. Mamanano yan ausu. Kan na kami awiyan na bawo karo. Mamano, mataro, mahubu ni kapane. Mahupay na ko. May sidara tayo ngayon. Ay kasi takatakan tayo nga po ngayon. Asa saan uring iyara ko rakin ta kamew, eri kayo ra. Kaya tao pare eri kayo sa kamew, sa ata kan ta kamew wak. Ata way kaya po nori aka benetay. Apon nang bunutan nga maya po nori ay burat ya bayriyan ta kakandis. Ngay. Kuno na irapa, iururing nga. Iya po kami na kami awiyan na ba? Taro, mamano, mausuon ka pa niya. O, tugin tatay, apo ni kami awag. Yoso, ito, kasi na ko yan ka ba na nairapa. O, sinako nairapa, yan ako nagbuta ka, may direra, sinanukong takawa. O, ay kaya kibuna, ay yan matintara mo na, sinori ang dirik. O, tara mo, ay kaya tembuas. O, tembuas, ay yan maniruta. Ay kaya obet, ay kaya yete, ay kaya tawita, o, ay tururur ka naman nga, kaya yosin ako, Yesu, iron ni Maria, mayoto ba, ay kano ang tawita. E para bunin dias. O iwuwot at mesa at isa kamewon. Din na ko yirutarim. Ingkay na kamatay ni ka ba na ikabure. Nayarom. O nayaro. Datapa sa iyo. Kapara. Okay diya may. Kapara. Okay diya may. Titeka. Mwanda lang nikakawag. Terwa manaw. Ngi ka nga Yesu. Kapara. Okay diya may. Pa iriyay daw ya. Ipuntete na ko inandabong ngayon. Sikunan na magina. Eskapayak. Yay pa ya kabeira. Tapos pun taw-tawagin na benita ay kamais. Daw po niya ito pa ya taw-tawira. Sakya tayo teman. May ya tayo wapun siti aso. Siguran na magin nas taw-tawagin na pa ya. Kito at mak maduya. Ya kay nanoy do ya kangay. Nako kapara. Okay diyan may. Nako kapara okay diyan may. Nira pa ka uringira. Pun nagya disaburan diyan na bayo ya nagi ko na ni kamewak. O madani ka ba ni katano puri ako na ni kamewak. Amen. Hanapun ko na kami awak. Papunta tayo para tayo Yesu. Paya ka nga Yesu. Paya dang ini yamat at Yesu ang tiyaro ari ang anas na tirik teman na yay. Paya nga nakimatin ano yun makin na manara kayo na timew. Ari akitok. Napuni mati ibugira Yesu nga ba? Yak simet ibugya ka hindi sipong ibugi mi kami ato akam ng bayraro bang pay may nay nan taba sa iyo. Yak ngay to ay ko sinero ro kay nang sikiro kay iti kay nga para yak. Yak himate sibugo Yesu himate ibugya yamat ni ka ba? Kaya ni kiribas ni kapan.
kain Samoa ni kapan, kain BC, Tokelau, Tuvalu, Yerik, Amerika, Paritain, Afrika, Asia. Pero hindi mata ibugian kapan. Hayra para Yesu, okay? Hayra para Yesu. Ayo, di bebete na ko ira. Dadapas sa iyo, okay? Hindang kainira. Pero wa mano, wala rin kita pa yay tayo, merang kakawa, kaya po ni mayroon deswa. Eka ngay, kapara, okay diya may. Yay ito pa yay, to ay kapekon, hindi po ngay. To ako kapek, hindi po rin, to timek, kito tinamekin na kaya wam, kito katiranar, kito kapun yay ito pa yay, itaw-taw ko rin kita tayo, ako suwayang ani kapanin na. To ako nga, to ako ni mabui, tipesente, kito ako nubui, kito katinipuy matinunga. Yapan na ko yun. Kaya na tayo kay Yesu, kapara, okay diya may. Nayaron din po na siya kapara, pinato kayo na tuya, ayaw ay king. Kariyaya, pinakapara ko na ba Yesu, hindi nga pong tapa sa iyo. Pinakabungan ako. Nayaron na irapa, hindi kami awag, nanonood niya, kintukuni kay, euraurari, kasi na siniya, baka ni kinayan, da kami awag, ni Yesu, undarana. Ngoy na, una kami awag, na ban, tirarana pa ni Sitowana. Ikay nanay ko tuya, taruwa mano, hindi nga pong tapa sa iyo. Sa akin nga pong, Saging ka na kutang ina, ba't ako ng kuroroy mo? O punaki kunan kuroroy. Papunaki puntakin na, si punaki kunan kuroroy. Oh, come short. Si penen come short, and then the tag na irom tinua, wimba tinua. Si penen come short, si kimototo ni kabane, sagi kunan ka riga, ti ako meron diyaso. Si penen kimototo ni kabane, sagi kunan, pastano puro ngairan kabane, through and through. Wagi ka nangan na, pinakapara ko. Dangay na iyo. On kabungan ako ibugin ni buwagin. Ano na buwag deso? Amen. Hirap ba taratagi, hindi tinungurong erang meron ako nanti. Hindi tapos sa iyo. Kapara, kay diya may. Kuwara pa. At sila po ginawa, nakaparakyo, nakainagin ako ni Yesu, edi yay to wea. Amen. Sinabi natin yon wera, aliniya, arakabenan na rin, kamumaswara, nasuwa nga Yesu. Nasuwa nga Yesu. Sabi natin yon wera, ikamerurong, aliniya, aswara, tiri one night, dinamban, tabugin na rin, nasuwa nga Yesu. Tiri one night.
Ay sabi na tayo sa kayo nila narataro. Tamara ko mong damaka. Punin ko yes na suwang ko na natin nagintiyanin. Punsin ko Yesu as ko na suwang ko nakakangan ni kapan. Sa tayo Yesu pa arang inumay sipay kakabay na nun demewa yu. Dayan ni kangan ni kapan ni kaskapay akiyay. Ako po nuri. O punsin ko ya ako nuri ako atay. Payag is kakarabay Yesu ako ba nuri ni kapan. Asa pusikon tapos sa iyo ba ko na busimay na yero ra ako nuri na yay. Ako na bukira. Pasinakunan kaya katiwi tayo ari. Takuya Yesu kapara. Okay di may. Pas nakaparag di Yesu man pay ka tawidan ka ban. Yung nas kunan ka waru kaya am kain to kanuya o am kain nanuanga. Kapay ya kain na muya karisan ka ban. Ay ka ngoran tapon ako. Ay ka ngoray. O mo matan ka ban. Ay ka kutangirian ka ban. Ay ka ngoran na pa ni mata kun tubong ngayon. Hindi ka para ayo nam te kay Yesu. Ako na ron yan pa. Kapara yan na ban tatapor yan manay. Okay di yan ako. Ako nga nurat ya ako aki matatangirak. Idom Yesu. Kapapara yan po nagsasan ka pa. Ay garang na may siguro-guro sa kunan mo rikin di ako napayo. Pukiran sabi sa iyo, ang dubong ngayon pa, sinamiyawagin na demewa, bu, inanon nun makinam di aso. Detayar sa san kaparaki o sa san kawargoyay, iyanam kay pangaki. Kakapayakan na muya kare sa nikapan, kakapayaran sa napararika, kakapayaran man dayan ka nikapan, kakapayaran ni kinan nawan, tatapa sa etapo ayo, mangkay ni karako, ipungitay. Pasan ako'y mayroon Yesu, ay arawer sa kameo. Amen. Ay, era ba, kanara ba, kanti kasi, di kamuling nga di, Tena kung kay nanari ni Kongora yan naus ibugin the program at the health na kundi nga po at the groundbreaking. Ayan sina kami ay nakoira nakon nara sina grupo nila nara grupo ay kakakokor pasina nakon nanari ni visit tena naus kiti to knocking the tapes ta yung gen tiawan tapes ay I mean asegi 7-11 nanari ni lunch in the manep. Aya sina kami na ko iran na naluguro buge pas sinabi ni nanari na ko ni karike si pangara ni kay dia akin de to ko na ari na ko ni Yesu kambesin pa ay aya araw ko kamaki kimay na pas na kami na ko ira